Mukhang matindi itong ino-offer na trade nitong Magnolia Chicken Templados dito sa Phoenix Fuel Masters. Determinado sila na makuha itong si Jason Perkins at ang tinitignan daw ay ipalit itong si Abu Trater. At sasamahan pa ng Magnolia ng isa pang player o na isa pang draft pick. Alam natin na si Jason Perkins ang balita hindi na masaya dito sa Phoenix. At sasabihin ng iba lugi ang Phoenix kung si Abu Trater ang kapalit ni Perkins. Dahil bangku si Trater at ito si Perkins ay starter. Pero kung ikaw ang Phoenix at alam mo ayaw na sa inyo ni Jason Perkins, bakit mo pa pipilitin na maglaro sa iyong koponan? Ang mangyayari, kayo din ang mahihirapan dyan. So kung ititrade nila ito si Perkins, pwede si Tatar nga ang kapalit plus sasamahan pa ng Magnolia na isa pang player. For example, itong si Rom De La Rosa o di kaya si Jerica Hanmisi. Or kung sino man ang gusto nitong Phoenix na pwede pang idagdag dyan. Hindi pa natin alam, depende sa pangangilangan ni Coach Jamai Charin. Ngayon, kung ang titignan naman natin yung benefit sa Magnolia. Siyempre, ang laking bagay kung nandiyan si Perkins. Meron kang Ian Sanggalang at James Laput sa center. At itong si Perkins naman sa power forward. Nandiyan pa si David Morel na pwedeng wingman din nila. Kaya sa tingin ko maraming magiging tulong itong si Perkins dito sa Magnolia lalo na kung itong si Calvin Abueva ay matitrade na. Posible rin na ang hilingin itong Phoenix itong si James Laput. Alam natin si Laput 6 yan so baka medyo magdalawang isip ang Magnolia kung ititrade nila si Laput at itong si Trotter para dito kay Jason Perkins. Masyadong liliit yung line-up ng Magnolia. Kaya sa tingin ko sila po hindi nila bibinawan yan. Malamang yung ibang players to sa kanilang line-up pwedeng i-trade. Kaya tignan natin kung papayag dito itong Phoenix Jewel Master sa ganitong klaseng trade. Abu Trotter plus isa pang Magnolia player para dito kay Jason Perkins. Kung mangyari yan, magiging isa yung tinatawag na blockbuster trade. Lalo na kung si Paul Lee ang isasama dito ng Magnolia. Isa pang player ngayon na baka malagay sa trading block ay itong si Richie Rivero. Ito ay nagdadaro ngayon dito sa Phoenix pero ang NLEX Road Warriors ay interesante na makuha ang servisyo nito. Itong si Richie Rivero ay maraming maganda ang promise na pinapakita dito sa kanyang performance so far. At syempre itong index gustong palakasin yung kanilang guard lineup lalo na at napapabalitan nga na baka makuha ng TNT si Robert Bolick na kanilang guard ngayon. At alam natin na itong si Kevin Alas sa may ACL na naman. So sa ngayon, itong si Richie Rivero, kung yan ay itetrade ng Phoenix, considerable value niyan. Una-una, bata pa. Pangalawa, maganda yung pinapakita niyan laro. At habang humahaba ang panahon at lang bibigyan ng additional playing time, lalong gaganda performance niyan. So kailangan magbigay din ng substantial na kapalit ang index kung talaga gusto nilang makuha itong si Rivero. Pero sa tingin ko, hindi naman magkakaproblema kung magkakaroon na trade transaction ng dalawang teams na to. syempre, independent team ang Phoenix, kaya hindi naman yan papalugi dito sa NLEX.